Expressing obligations and recommendations. Mga pangungusap na gumagamit ng must, should, had to, at have to. You must come to school early. Dapat pumasok ka sa paaralan ng maaga. You should get some rest. Dapat magpahinga ka. You must see a doctor sometimes. Minsan, dapat magpatingin ka sa doktor. You have to be at work tomorrow at 8 a.m. Dapat nasa trabaho ka na bukas 8 ng umaga. You should not touch that mirror. It's too fragile. Hindi mo dapat hawakan ng salamin na yon. Masyadong marupok. I had to see the doctor because I felt very sick. Kinailangan kong pumunta sa doktor dahil sumama ang pakiramdam ko. I had to break the window. I lost the key. Kinailangan kong sirain ang bintana, nawala ko ang susi. Oh, you're so kind. You didn't have to do that. Napakabait mo naman. Hindi mo na kailangang gawin yon. You must obey your parents. Kailangan mong sundin ang iyong mga magulang. You should stop smoking. It's not good for your health. Dapat tumigil ka na sa paninigarilyo. Hindi yan maganda sa iyong kalusugan. You must tell her before it's too late. Kailangan mo nang sabihin sa kanya bago pa mahuli ang lahat. I have to take out this huge box because it blocks the way. Kailangan kong ilabas ang malaking kahon na ito dahil nakakasagabal sa daan. I didn't know you were married. You should have told me. Hindi ko alam na kinasal ka na pala. Dapat sinabi mo sa akin. We must pay the bill by the end of the month. Kailangan nating bayaran ang mga bayarin sa katapusan ng buwan. She has to wake up early to get to school on time. Kailangan niyang gumising ng maaga para makapasok sa paaralan sa tamang oras. You must be there before evening or else you won't see him. Dapat nandun ka na bago gumabi dahil kung hindi, hindi mo siya makikita. I had to make changes on my schedule for the upcoming event. Kinailangan kong gumawa ng mga pagbabago sa aking talaan para sa darating na okasyon. I should get more exercise. Kailangan ko siguro ng maraming ehersisyo. You have to get a job after you graduate. Kailangan mong maghanap ng trabaho pagkatapos mag-aral. You should read more to improve your vocabulary. Kailangan mong magbasa para mahasa ang iyong bokabularyo. Children must obey their parents. Kailangang sundin ng mga bata ang kanilang mga magulang. Parents should respect their children too.
Ang mga magulang naman ay dapat respetuhin ang kanilang mga anak.